Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So, for today's video, nagpa-poll ako last Monday ata yun or Tuesday kung anong gusto nyong next vlog ko. So, pinagpilian ko 2 minutes na tapusin ko yung samyang and then shiny bunny with a twist. So, ang lumabas is yung 2 minutes eating samyang. So, sorry guys, late ko nga upload kasi kakapa-adjust ko lang. May dinagay dito sa ibig ko. So, yun. Let's start. 2 minutes, yan. Okay, wait lang. Chloe, doon ka muna! Ha? Chloe, doon ka muna. Diyan, sit down. So, yan. Kailangan start natin. Ay, wait lang. Alam lang ang tubig. Sakit ang blaze ko. Wait. Sa favorite ko kasi yung may spicy. Tignan natin kung makakagat ko siya. Okay? Ready na ba? Ready na. Wait lang ah. Napilit mo na? Ready? Ready? Get set. Go na, go. Chloe, excuse me. Hindi ko makagat. Hindi ko makagat pa. Kasi tataba na pagkaluto. Ah. Sorry talaga ga. Ulitin ko na lang itong challenge na to. Sobrang sakit talaga ng brace ko. Pinapost ko pa ito. Sobrang kumalap. Sobrang sakit kasi. Hindi dito. Sige, ayoko na. Wait lang. Sobrang sakit ng brace ko talaga. So, may natira. Ulitin ko na lang itong video na to. Kasi, kakapa-adjust ko lang kanina. Nilagay sila dito. Halikot ko kaya hindi ko siya manguya. Pero at least, hindi ko kayo pinaasa. Mga lahati naman. Mga 2 subo na naman. Sobrang anghang. Pero, sanay ako sa manghang. Saktan ako sa brace ko.
Sobrang sakit, guys. So, baka ulitin ko to, itong video na to. Basta, shoutout nga pala kay Ogie Shago. Si Aaron Efron ata yun. Yung ibang shoutout ka na lang sa next vlog ko. So, yun na lang ba? Sobrang sakit talaga eh. Ng adjustment. Adjust na po siya. Natin ko pa nga ito sumakit eh. Wala. So, sorry if I fail. Babawi ako sa next pag inulit ko to. Promise. So, that's our for today. Kung nagustuhan mo itong challenge na to, just hit the bell button and don't forget to subscribe on my channel. Para kung ano. Chloe! No! So, yun lang guys. See you on my next vlog.